Isang magandang bagong Pilipinas. Diretsahang usapan ng mahalagang issue sa bansa, kasamang kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Joey Villarama. Mula rin sa Presidential Communications Office, ako po si Weng Hidalgo. Ihatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. Tutok lang, narito na ang bagong Pilipinas ngayon. Sa pagbibigay proteksyon sa interes ng Pilipinas sa pandaigdigang komunidad at karapatan ng mga Pilipino sa ibayong dagat. Diyan nakatutok ang Department of Foreign Affairs. At para ilahad sa atin kung paano na isasagawa ang misyon ng ahensya, kasama natin ngayon si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Secretary, magandang tanghali po and welcome to the program. Magandang tanghali. Maraming salamat. Sir, balik muna po tayo sa 2024. So, ano po yung masasabi nating diplomatic wins at saka achievements ng ahensya? Well, noong 2024, isa sa ang basic objective ng Department of Foreign Affairs, yun ang i-promote yung political, economic, at people-to-people relations ng Pilipinas. Nagawa namin yung una-una sa mga state visits, sa mga visits ko, state visits ni President Marcos since 2022 hanggang 2024, at saka yung mga meetings ko sa mga aking mga counterparts, mga foreign ministers. Lahat-lahat yan nakaabot ng mga 50 visits combined. Tsaka yung mga incoming visits, siguro mga 40, both heads of state tsaka mga foreign minister. Tsaka meron din kami mga tinatawag na political consultations sa mga iba-ibang bayan. So yun ang mga sabi bansa. So yun ang mga main accomplishments natin. Pero sa mga issues, for example, sa mga maritime issues, nasa forefront ang DFA, especially sa mga international meetings, for example, yung meetings sa tinatawag na yung UNCLOS meetings, nandun ang DFA at saka yung mga ibang agencies. Tapos dito sa Pilipinas, sa maritime issues, tumulong ang DFA sa pag-adopt ng yung bagong laws, yung Maritime Zones Act and the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na adopt yung last year. Tsaka araw-araw minimit namin yung mga embassies dito sa Pilipinas tungkol sa mga issues, especially on maritime international law tsaka yung mga rules-based order. Tapos, I think sa Commission on Human Rights, na-adopt yung first human rights resolution on seafarers. Ang DFA ang nag-lead dun sa mga usapan sa UN, sa Geneva. So yun ang mga iba-iba't na nangyari last year. Actually, marami pa yun, pero yun ang mga basic na nagawa namin since 2024. So isa po dyan, sir, yung tagumpay ng DFA is yung repatriation ni Jane Veloso from Indonesia. So ano po yung mga naging hakbang po para tuluyang mapauwi siya dito sa Pilipinas? Well, medyo mahaba din ang story nito. Mula nung umpisa nitong issue, ever since, through diplomacy at mga legal actions, lagi namin kinakusap yung mga authorities ng Indonesia sa noong una, yung pag-reprieve sa execution ni Mary Jane. Tapos later, nung doon sa administration ni President Marcos, hiningi namin yung possibility ng executive clemency. And eventually, every time na mag-uusap ko yung mga Indonesian authorities, lagi namin binabanggit ang kaso ni Mary Jane. And eventually, late last year, tsaka early this year, yung bagong gobyerno ng Indonesia na-decide na i-transfer si Mary Jane dito sa Pilipinas. So, in a way, papasalamat din ako sa gobyerno ng Indonesia for their help. But I think at the same time, papasalamat din ako sa mga ibang ahensya ng Philippines, especially DOJ, DFW, sa pagtulong din ito. Sir, no strings attached itong repatriation na ito. So, ibig sabihin, napakaganda o naging maganda yung usapan between the Philippine and Indonesian government. So, how did this specific case strengthen the ties between the two countries?
Well, it's strengthened kasi as like you said, no strings attached. Parang ito yung decision ng gobyerno ng Indonesia. Tsaka I think yung reason is simply magandang relationship natin ngayon with Indonesia. So this will further strengthen yung ating bilateral cooperation and relation with Indonesia. Sir, noong 2024, ilang insidente ng pananakot yung mga na-experience natin mula sa China, dyan sa West Philippine Sea. So paano po na-handle ng DFA yung tensyon at paano po nakatulong yung diplomatic steps ng DFA sa pagpapahupa ng sitwasyon po? Well, alam mo, itong situation, siyempre, ito yung tinatawag namin na our probably primary security challenge sa West Philippine Sea. Tapos ang position natin is based on the UNCLOS, UN Convention Law of the Sea, at saka yung Arbitral Award 2016. Talagang approach ng DFA mula sa utos ni President Marcos is that we will try and resolve yung mga issues peacefully and through diplomatic means and in accordance with international law. So yun ang ginagawa namin. And at the same time, habang ginagawa namin yan, ang position natin will remain the same. That is also promoting Philippine sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction sa West Philippine Sea in accordance with UNCLOS. Sir, mid-January nagkaroon uli ng pagpupulong sa pagitan ng Pilipinas at China patungkol dito sa resupply mission natin. So ano po yung napag-usapan doon at pwede po niyong ipaliwanag itong provisional understanding? Ano po nakapaloob dito? Well, ito a provisional understanding or arrangement between Philippines and China tungkol sa pag-resupply ng BSP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. What I can say is this arrangement has led to at least 3 or 4 missions since na-sign na itong arrangement na walang incident. And let me just say na tandaan natin, ano pa yung ship natin, BSP Sierra Madre, nare-resupply natin ang mga sundalo natin sa Sierra Madre at saka walang incident. So, at saka wala kaming ibinigay na any, as you mentioned earlier, yung transaction or ang tawag doon yung wala kami ibinigay na sinurrender na sovereignty or sovereign rights. Ganoon pa rin ang position natin sa Ayungin Shoal at sa South China Sea. So I think isang example ito on ways that we can perhaps through diplomatic means ibaba ng konti yung tensions. Sa arrangement na to, sir, does either side have to inform ba? Ini-inform ba natin sila? Ano po ba yung mekanismo dito? Yeah, we actually inform each. Kami dalawa nag-i-inform. Lagi naman nangyayari yun sa lahat ng mga arrangements. I-inform mo na dadating kami. I-inform nila na nandito kami. So, gano'n lang ang arrangement. Wala nang iba kundi yung magbigay lang ng information. Pero sir, napansin lang namin na every time merong diplomatic talks, katulad ng huling pakikipag-usap ni Yusek Lazaro, pagkatapos nun, nagkaroon naman ng harassment. May incident na naman yung nagpaingay, ano man tawag nila doon? Yung may sound. Sonic. The sonic. Sonic harassment. Oo. So ano pong masasabi nyo na every time may usap tapos may gano'n na namang harassment? Well, hindi naman necessarily nakalink yan, kaya nag-uusap kami dahil din sa harassment. But yung first, yung sa Ayungin Shoal, yung understanding yun, tungkol lang sa Ayungin Shoal. Yung mga ibang nangyayari since then, or sa mga ibang areas ng West Philippine Sea, of course, iba yung issue yan. Kaya ang sabihin ko lang is every time na halimbawa may harassment, every time may meeting kami with China, kasi mayroon kaming tinatawag na bilateral consultation mechanism, lagi namin binabanggit o kinukomplain namin yung harassment na yung ginagawa sa mga ibang lugar. Like yung sa recently, yung sa Baho de Masunluk or Scarborough Shoal, and then earlier yung sa Escoda Shoal. So lagi namin binabanggit yun sa kanila sa mga meetings namin.
Sir, isa po din sa highlights ng nakaraang taon is yung pagbisita ng mga foreign ministers na matagal na hindi nakapunta dito gaya ng Germany and Switzerland. So, sa pagbisita po nila dito, ano po yung konkretong benepisyo dito ng Pilipinas? Well, yung sa Germany, yung as you said, yun ang unang-unang visit ng German foreign minister sa Pilipinas in over a decade and a half. Si Foreign Minister Baerbock. Minute ko siya, marami kami pinag-usapan, mga mainly political cooperation, economic cooperation, tsaka business, paano mag-promote ng investment, trade, tsaka maritime cooperation. Tsaka sinusuportahan tayo sa West Philippine Sea sa ating at tsaka yung Arbitral Award, tsaka yung 1982 UNCLOS na pag-usapan namin yun at sinusupport tayo ng Germany. So, malaking bagay din yun. And then sa Switzerland, yun yata yung first visit din ng Swiss minister in some time sa Pilipinas, si Foreign Minister Cassis. And pinag-usapan din namin dun yung cooperation sa, labor cooperation, tsaka trade and investment, tsaka yung tungkol sa West Philippine Sea. Sinusuportan din ang position natin sa West Philippine Sea. So, yun ang mga takeaways na mabibigay ko dun sa visit ng dalawang foreign minister. Sir, bukod po sa pagpapalakas at pagpapalawig ng diplomatic relations ng Pilipinas sa ibang bansa, patuloy ring nagsusulong ng international partnerships ang DFA sa larangan ng clean energy, cybersecurity at human rights. Ano po yung particular na hakbang na ginawa ng DFA noon in terms of these? Una-una sa mga countries na pinano namin is with marami sa region natin, Vietnam, Australia, Japan, Republic of Korea. Linakas na namin yung engagement sa kanila. We now have strategic partnerships with Vietnam, Australia, tsaka Japan and ROK. Dun sa mga issues ng mga cyber threats, yung binanggit mo na climate change, cyber threats, very active ang DFA doon, hindi lang dito sa Manila pero yung mga embahada natin at saka yung sa UN, we're very active sa issues ng cybersecurity, even dito sa region sa ASEAN, dahil may mga Pilipino din na naging biktima ng mga cybercrime, cyber trafficking. So yun, inano din namin yun with our ASEAN counterparts, tsaka yung mga ahensya natin dito, DICT and DNR. Na ngayon, dun sa climate change, gusto ko na sabihin na the Philippines was awarded the headquarters or yung punong himpilan ng Board of Loss and Damage. Yun makakatulong kasi ang purpose ng Loss and Damage Fund is para bigay ng finance para ma-address yung mga issues or climate change. So yung tinatawag namin na adaptation and mitigation. So as a headquarters dito sa Pilipinas, makakatulong yan di lang sa atin sa Pilipinas, pero sa mga ibang countries na at risk sa climate change. Sa pakikipag-usap nyo sa inyong counterparts, sir, in terms of climate resilience, yung adaptation po, ano po ang pananaw nila sa Pilipinas? Leader ba tayo? Well, alam nila leader tayo kasi alam nila yung emphasis natin dun sa natural disaster risk reduction. And I think kaya na nag-agree na ilagay yung board dito kasi alam nila that talagang importante ito sa Pilipinas. At saka si Presidente man, ever since he took office, ginawa niyang priority ang climate action and addressing climate change. And I think very active ang Pilipinas sa UN at saka sa mga ibang meetings at saka sa COP, mga COP meetings. So I think nakikita nila talaga yung ng Pilipinas. So sir, bukod po dun sa mga napag-usapan na natin, ano pa po yung achievements ng DFA last year na gusto niyo pong i-share sa ating mga kababayan? Well, marami din.
Hanggang patagal ba yung program? Kasya po, sir. Kaya po. I think ang mga achievements natin hindi lang sa political pero sa economic. I mean, tinutulungan din namin ng ibang ahensya ng Pilipinas like DTI Yes. on trade and investment at saka also on issues sa migration. Of course, mayroong Department of Migrant Workers. Ano rin ang natin sa mga migrant issues sa mga OFWs. Of course, ang embassies natin I think halos priority rin yun, mga tulong sa mga kababayan natin abroad. And of course, on international issues, paano rin tayo, aside from, tsaka of course, ASEAN issues. So yun ang mga areas na halos araw-araw inaano namin sa DFA. Okay. Sir, yung nabanggit nyo yung ASEAN, baka pwede na natin itong pag-usapan kung paano po yung preparation ng DFA o ng Pilipinas para sa ASEAN next year na tayo po ang host. Well, in 2026, mag-chair ang Pilipinas ng ASEAN. So, it makes sense na mag-prepare ka na. And so, naumpisa na namin. In fact, last year pa, naumpisa natin mga preparations. Meron na tayong yung tinatawag National Organizing Committee ng ASEAN under the Executive Secretary. Yan, ngayon, araw-araw nagmi-meet na yan, or at least every other week sa preparations kasi 1 year itong chairmanship. Tsaka prepare tayo sa mga meetings, daming meetings sa ASEAN. Yun ang mga preparations for logistics. Pero naghahanda na rin kami sa mga preparations din sa mga issues. And I'm sure yung mga mangyayari dyan, mga key issues, of course, meron pa during the course of the year. No? Pero yung mga key issues would be yung situation sa Myanmar, yung Code of Conduct ng South China Sea, at saka yung pag maging miyembro ang East Timor, Timor-Leste sa ASEAN. So yun ang mga issues din na siguro pag-usapan namin next year during our chairmanship. Pero yung tanong dito kasi, sir, yung ano ang magiging benepisyo nito para sa mga ordinaryong Pilipino? Well, yung main, siguro, I think, kung ang tinatawag namin na ASEAN Vision or the ASEAN Community. Kasi pag yung ASEAN Community, makakatulong yun sa lahat ng mga, hindi lang sa Pilipinas, basta mga member ng ASEAN. This would be through yung mga economic cooperation, more trade, investment, tsaka yung tourism, tsaka lahat ng bagay na pwedeng laksan ng ASEAN. So I think it's yun ang iano din namin, yung ASEAN, yung so-called ASEAN Vision for 2040 aimed at strengthening the ASEAN community. Basically means the people of ASEAN. Kasama na rin ang Pilipinas, of course. Alright. Sa ating pagbabalik, pag-uusapan naman natin ang mga programa at serbisyong palalakasin pa ng DFA ngayong 2025. Kasama pa rin si Secretary Enrique Manalo. Manatiling nakatutok, magbabalik ang Bagong Pilipinas ngayon. Tara, lumikha! Salubungin ang Year of the Wood Snake kasama ang inyong crafty squad. Check out this cool snake lantern. Gagawa rin tayo ng Chinese New Year art. At bubuo ng pen holder gamit ang recycled markers. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. Nagbabalik ang Bagong Pilipinas ngayon, kasama pa rin si Secretary Enrique Manalo. Secretary, ngayong 2025, ano yung mga hakbang ng DFA upang patuloy na mapalakas ang relasyon ng Pilipinas sa mga bansa sa Asia-Pacific region, pati na rin sa iba pang strategic partners sa buong mundo? Dito sa Asia-Pacific region, I think the past 2 years, nakapag-develop na tayo ng mga strategic partnerships with a number of countries. Una-una dito, Vietnam.
Actually, meron na tayong strategic partnership mula noong 2015, pero linakasumpa namin with further agreements on, for example, maritime cooperation, regional cooperation. Sa Australia naman, in-adapt na namin yung strategic partnership in 2023 with Australia. Si Presidente, I think, nagsalita sa Parliament ng Australia last year. And dahil doon sa nangyari na strategic partnership. Ang ibig sabihin yun is, in relations natin with Australia will now include not only economic but also defense, climate change, tsaka people to people. Sa Japan, meron na tayong strategic partnership with Japan, and then last month, na-ratify yung reciprocal access agreement with Japan, na-ratify ng ating Senado. So, malaking bagay na yun. Meron tayong access arrangement, parang ano yun status of forces agreement, pero nung tawag namin reciprocal access agreement. Sa Republic of Korea din, na-elevate na rin yung relation natin with Korea to a strategic partnership last year. Tsaka last year, na-adapt na rin yung Philippine ROK Free Trade Arrangement. Sa EU naman, marami na kaming relations partnerships with sa mga miyembro ng EU, tsaka yung EU mismo. Nasabi ko na yung Germany and Switzerland, pero meron malakas din ang partnerships natin with the UK, France, tsaka yung mga ibang countries like Poland, tsaka Sweden. And then sinabi ko meron tayong ongoing negotiations para sa free trade arrangement with the EU. So yun na lang. And then of course Canada, meron na tayong comprehensive partnership with Canada. So I think nangyayari dyan na kung sinong gusto magpag relationship sa atin, we will consider that. Sir, yan, napag-usapan natin yung forging stronger relationships, forging new partnerships. Pero on its own, paano po i-address ng DFA yung makabagong challenges ikangagaya ng cyber threats? Kanina na pag-usapan natin. Kasama din yung labor and migration issues, tapos nandyan yung climate change na kanina pa natin pinag-uusapan. Pati na rin po yung bagong banta in terms of global diplomacy. Well, sa climate change, we will continue our efforts not only in the UN but regionally. At saka ngayon, meron na yung board on the loss and damage fund. We will give that priority to ensure the board, the fund comes into being. Dun sa cyber security, yung cyber trafficking, yun ang bagong issue yan dito, especially sa ASEAN. There were Filipinas, maraming Pilipino na biktima ng cyber trafficking. Yan ang isang issue na ipapalabas namin sa ASEAN, I think, especially during our chairmanship. I think we will also aim for ASEAN cooperation on cyber trafficking. Of course, dun sa mga ibang issues, labor migration, well, dati na ang leader ng Pilipinas sa labor migration issues sa UN. We also are involved in this global forum on migration and development. We will also play an active role. So, on international stage, sa bilateral, lahat ng embassies namin, siya mga consulates. Of course, yun ang isang instructions sa kanila na tulungan palagi yung mga kapabayan natin, mga OFW, no matter where they are. At saka, of course, kasama na rin namin dito ang DMW. Pero yung pa rin ang maging isa sa mga priorities namin. So, sir, isa din po sa unang tagumpay ng DFA ngayong taon is yung pagpapauwi ng 17 Filipino seafarers na binihag ng Houthi Group. Kumusta na po sila at paano po ba yung naging negotiation doon? Well, itong 17 seafarers, as you know, na kidnap sila, na hostage sila nung pang mga 2023, end of 2023 dahil dun sa nangyayari dun sa Middle East. They were in Yemen, na-kidnap sila ng mga Houthis. So we spent mga almost
429 days. They were in captivity. All the time, kami ng kinakausap na namin yung mga potential partners. Of course, wala tayong relationship with the Houthis. But we spoke with governments such as Iran and Oman. And tsaka I especially want to thank the Sultanate of Oman kasi nakatulong din sila sa pag-release ng mga hostages dito last week. Tsaka sa airport ako nung dumating sila, kasama ko rin ibang officials natin sa iba't ibang agencies. So na-welcome namin yung mga hostages. I think, masasabi ko lang na almost every other day, kinakusap na namin yung mga authorities sa Oman at saka meron din tayo mga sa Saudi Arabia. So kung sino makakatulong, yun ang kinakusap namin. And then finally, it happened. So dito natin masasabi talaga, sir, na gumana yung diplomacy kasi we capitalized or we relied on our relationship with, sabi nyo, Sultanate of Oman, Kingdom of Saudi Arabia para ma-release itong seafarers. Oh yeah, I think palagi namin kinakausap yung mga counterparts ko, yung Foreign Minister of Oman, kinusap ko, Foreign Minister of Iran, and yung mga ibang officials din, kinakusap namin. So yun ang parang quiet diplomacy. And fortunately, it worked. Balik naman tayo dito sa sitwasyon sa Pilipinas, sir. Mainit na balita po yung pagkakadakip sa isang Chinese national at dalawang Pilipino at may inahahandang kaso na espionage. At I understand ngayong linggo merong payatang bago, although kailangan natin i-verify. And so paano po tutulungan ng DFA ang mga investigating agencies in relation to this case? Of course, ang role dito ng DFA is to support yung the ongoing investigation ng ibang agencies natin. Tsaka, of course, kasama din kami sa national security issues. And so, syempre, mga espionage operations, syempre, we have to take it very seriously. But at the same time, I know that the Department of Justice, tsaka yung NBI, tsaka yung Armed Forces of the Philippines are looking into this. Masasabi ko lang is that DFA is ready to support these agencies in whatever way we can para lang ma-defend yung ating national security. So sir, ano naman po yung latest update dun sa investigation sa travel documents and details ng self-confessed hitman ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato? Well, actually, wala kaming nahanap na passport or biometric records under the name Edgar Matobato. So, syempre, because of that, wala kami talaga magagawa doon kasi at the point was that kung meron kang, if you use an assumed identity, kung nahuli namin, wala siya makukuha ang passport. So I think, pero so far, wala kami nahanap na records under the name na Edgar Matobato. What about yung mga kasama po niya? Di ba sabi kasama niya yung partner niya and yung stepchildren? Wala pa rin yung nakitang on that. Pero we are still actively involved. Kung meron kami makita, we will act on it. Sir, in relation to yung sa war on drugs at sa ICC, nasabi na ng Executive Secretary na in effect po yung pag-withdraw ng Pilipinas from ICC. Pero paano po kung meron pong subject to the jurisdiction of ICC na gusto nilang madakip o makuha yung custody at dinaan nila sa Interpol, paano po natin at dumulog po sa Pilipinas? Paano po ang magiging proseso niyo? Well, hindi ko masasagot yun actually. Kasi actually it's never happened. But yung like as of now, ganoon pa rin ang position natin. Hindi tayo member ng ICC. So actually hindi ko alam kung ano yung mga procedures sa ICC. And the Executive Secretary already stated our position on this issue, the ICC. So we'll be guided by that.
Kamusta naman sir yung investigasyon sa pagkamatay ng ating kababayang si Jenny Alvarado sa Kuwait? May possible foul play po ba sa incident? Well, in-investigate yung incident na yung kay Miss Jenny Alvarado. In-investigate ng Kuwaiti authorities, pero yung embassy natin sa Kuwait nakatutok at tinutulungan din nila yung mga authorities ng Kuwait para ma-investigate itong issue. Kasama din namin ang Department of Migrant Workers on this matter. So ay hinintay pa rin namin yung actual results ng investigation ng Kuwaiti authorities. So pending that, ano namin kung ano yung results, then doon kami mag-action. Opo. Meron pong ilang mambabatas na nagsusulong ng deployment ban to Kuwait. Obviously, DMW at DFA pag-uusapan nito. Yeah. Pero paano po i-ensure ng DFA na kung sakali, sir, na magka-deployment ban, kasi baka it may not be received well by Kuwait, paano po natin mai-ensure na maayos pa rin ang relasyon sa pagitan ng Kuwait at ng Pilipinas kung sakaling magka-deployment ban? Well, I think you answered it. But itong proposal lang naman ito so far. Pero I want to assure that this is an issue na pinag-aaralan namin closely with DMW. Yung potential deployment ban, whether it's Kuwait or another country. Kasi marami ding factors ito. Hindi lang yung, of course, to protect Filipinos, yung number one. Pero kasama rin yung relationship natin dun sa bansa na yun. So we will have to, or sa bayan yun, so we will have to really study this very carefully, taking into account yung protection of our workers at saka yung relations with the country or yung bansa concerned, in this case, Kuwait. So, yun ang kailangan namin pag-aralan. Possible po ba yung deployment ban sa Kuwait? Well, we've not yet, wala pa naman decision, pero we're studying closely yung tsaka kung ano yung mga effects sa, kung sakali magkaroon ng ban. Pag-usapan naman natin, sir, yung pag-upo muli ni US President Donald Trump. So bago ang mga issues, kasi ang dami niyang pinirmahan na executive order withdrawing from this and that. Kamusta naman po yung initial pakikipag-usap ng DFA with US Secretary of State Rubio? Well, first, to congratulate, of course, the people of the United States for their new president, administration. I think tumawag sa akin si Secretary Rubio last week and pinag-usapan namin yung general relationship ng Philippines and US, and I would say na maganda yung discussion namin on security cooperation as well as economic cooperation. At saka I think since then we will be staying in touch also with not only Philippines and US, pero of course yung mga ibang countries. Pero yung tumawag siya sa akin, we discussed basically economic and security issues between Philippines and US. So since nasa Amerika na tayo, sir, pag-usapan naman po natin yung wildfire dun sa California. Ano po yung tulong na ibinigay ng ating embahada at saka ng konsulada doon sa mga Pilipinong apektado ng sunog? Well, the embassy and the consulate natin in Los Angeles closely monitor lahat na nangyayari, developments sa wildfire. Tsaka ang instruction, of course, alam na rin nila ito, na to provide whatever assistance Filipinos may need as a result of the wildfire. So they were there, nakatutok sila during all this, during the whole episode ng mga wildfires. Sa usaping immigration naman, sir, so may mga kababayan tayo nangangamba na makasama sila sa ipade-deport. So ano pong klaseng assistance ang pwedeng ibigay ng DFA? At kamusta naman po talaga? Kasi may nakita ko, although sa social media ko na nakita yung top 10. Wala naman sa Pilipinas yung top 10 countries na yung may deportees o planong i-deport ng Amerika. Pero kamusta po ang sitwasyon in terms of this issue? Well, we
will have to await kung ano yung mga pronouncements ng U.S. government, but I want to assure you, our citizens and Filipinos who are in the United States, that our embassies and consulates are ready to provide whatever assistance they may need in case kailangan nila ng assistance. Pero meron ng initial na 24 na Filipinos na may mga kaso naman kasi. I think ang balita ko doon ay may mga kaso na yun eh. I think it was even with the previous administration. I think they had cases. So hindi sila the previous administration pa yun. Kabilang po sa mga executive order na pinirmahan ni US President Trump ay yung pag-withdraw sa WHO at sa 2015 Paris Climate Agreement. So, paano po makaka-apekto sa atin, if at all may epekto man ito? Well, of course, decision yan ng United States. It's their right if they wish to withdraw or join. As far as the Philippines is concerned, klaro naman ang position natin. I spoke a bit about climate change. That will not change. And ganun pa rin ang mga priorities natin. And then dun sa World Health, of course, importante din sa atin ang World Health, especially dahil sa mga potential health security issues, mga pandemic. So we will continue our policies sa World Health. We'll have to see kung anong effect, but the Philippines will continue its policies. Napag-usapan ba, sir, ang possible visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa US o ang pagbisita naman ni Pangulong Trump dito sa Pilipinas? Nasa early stages lang yun. Siyempre, nag-usap na sila and the possibility is there. So, kailangan pa pag-usapan yung mga detalye, kung kailan at saka kung ano yung mga issues, etc. So, kumusta naman yung in general, yung estado ng mga Pilipino sa Amerika, pati na rin po sa ibang bansa, lalo na yung may mga, yung mga nasa China din, ganyan. Dahil siyempre, alam natin na medyo mainit yung usapin doon sa West Philippine Sea. Kumusta po in general? Ang sitwasyon? Opo. I think, ang alam ko lang sa mga reports ng mga embassies natin, mga consulates, we are doing our best. I think yung mga Filipinos are doing well. At saka, I think ang reputation natin talaga napakaganda sa mga bayan na punta natin. Filipinos are known for not only their hard work, but they're known also for their contributions sa mga bansa na tinitira nila. Lalo na sa healthcare po, no, sir? Well, healthcare, tsaka also sa mga healthcare and other areas too, sa mga services, banking and hotel services, management. So I think napakaganda ang reputation ng Pilipinas. Sir, ano naman po ang mga programa at polisiyang inyong ipapatupad sa taong ito para sa mga OFW, of course, in conjunction then with DMW? Well, unang masasabi ko for OFWs, mag-establish kami ng bagong 3 more Philippine consulates. One in Vietnam, sa Ho Chi Minh, isa sa South Korea, at saka pinaplano namin na isa sa US. So, ayun, meron na 3 bagong consulates and then isang bagong embassy sa Pacific area. So, nag-establish kami noon at saka idadamihan din natin ang mga services namin sa mga Pilipino. These include yung ginanda namin yung e-apostille. That's for yung mga documents, etc. We've also enabled dito naman sa Pilipinas yung sa passports. I think na-improve na rin namin yung passport services. Tsaka dito naman sa Pilipinas, mag-establish din tayo ng 5 pang regional consular offices. So, aabot ng mga 42 na yung mga regional offices natin dito na sa Pilipinas. So, in other words, dadami yung mga services natin here and abroad. So, sir, ngayon in terms of passports, wala naman tayong backlog? Wala na. I think we've improved. In fact, mas mabilis ngayon ang pag-issue ngayon ng passports. Tsaka hindi na ganun yung pila. Kahit doon sa mga malls, basta naka-appointment, hindi na rin pumahaba yung waiting time. Hindi na ganun mahaba as compared to the last time. In fact, na-clear na namin. And kung ma-improve pa namin, gagawin pa na namin yan. Okay, sir. Ano pa po yung mga paghahanda na inyong ginagawa dun sa ASEAN chairship bukod po dun sa mga na-mention nyo kanina? Well, of course,
I'm coordinating with Malaysia kasi sila ngayon ang chairman. And then, syempre, mga priorities sila na siguro kung i-continue din namin yun. And I think isa doon yung sa ASEAN community building. Nabanggit ko kanina about strengthening the ASEAN community through economic, political, or especially economic integration para makabenefit yung mga tao sa yung mga ASEAN populations. So we will focus on the economic integration. And then, ilalakasan din yung influence ng ASEAN sa mga ibang issues, mga global issues, especially yung tinatawag namin na ASEAN centrality. ASEAN should play a larger role will try to play a larger role sa mga issues sa region natin, including issues like, as I mentioned earlier, Myanmar, perhaps South China Sea, tsaka yung mga ibang issues. Alright, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi ninyo, Secretary Manalo. Napakahalaga ng papel ng Department of Foreign Affairs para sa pagpapakilala ng Pilipinas sa buong mundo. Dito sa ating segment na Mission to Accomplish, Secretary Manalo, alam ko ang dami nyo nang nabanggit na plano ng DFA at ang dami nyo pong ginagawa sa iba't ibang larangan across all platforms, across all industries, across all topics. Pero ano po yung gusto nyong matupad na mission? Sabihin na natin for 2025. Well, basically, yung tatlong pillars ng DFA. Number one is yung political and national security. Yan ang priority namin. Economic growth and security. At saka number three is assistance to Filipinos and social issues. So yun ang magiging focus namin sa 2025 and beyond. And hopefully, sa chairmanship natin sa ASEAN, magagamit namin ang ASEAN to achieve some of these priorities para sa Pilipinas. Okay, very short and concise. Maraming salamat po muli sa inyong oras, Secretary Enrique Manalo ng Department of Foreign Affairs. At dito na po nagtatapos ang programa sa araw na ito. Samahan niyo kami uli sa Lunes para sa mahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Weng Hidalgo. At mula rin sa Presidential Communications Office, ako po si Joey Villarama. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon.